Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! You're so hot, teasing me. Sugar, oh honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you, honey. Oh sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. Gayon! Gayon nun! Just can't believe the loveliness of loving you. Magayon na kanta rin. So, kang panahon pa, di ko naman tabi nabutin ni na kantang ini. Kang panahon pa ini. The wonder of this feeling too. I just can't believe it's true. Ah, sugar. Oh, honey, honey. You are my candy girl, and you got me wanting you. Oh, honey. Oh, sugar, sugar. You are my candy girl, and you got me wanting you. When I kissed you, girl, I knew how sweet a kiss could be. I know how sweet a kiss can be. Like the summer sunshine, pour your sweetness over me. Pour your sweetness over me. Oh, sugar, sugar on it, honey. Pour little sugar on it, baby. Make your life so sweet. Yeah, yeah, yeah. Pour little sugar on it. Oh, yeah. Pour little sugar on it, honey. Pour little sugar on it, baby. Good afternoon! Damarian, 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 Damarian. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Probinsya Can Sorsogon, Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, mga Bicolano, at manapartikan mundo. Nipan sa inyong amigo sa radyo, si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Hali ako sa Sorsogon ngunyan. Magayunon daw ang tinampuro tabi Ronald. Magayunon magmaneho. Nainggit daw ako kang sistema kang road network sa Sorsogon. Kumpara digdi sa satuyan lugar adi. May wasuno at hali akong Sorsogon sa Sorsogon City. Sorsogon proper. Siguro mga naghalik ako duman mga alas 2:15. Tudalagan ko gani mga 30 minutos na. Paano kansula ako tabi Ronald? Ronald, kung may kariba ako pwedeng mga sarong oras yan. Ta siyempre, loy-loy kata. Paano man? Hala ko sa Sorsogon ka subago ta. Iba akong friend na nag-birthday. Naghilingan kami. Siguro, basta naghilingan kami garo 2019. Basta before pandemic kami. Garo 2018 gayon. Nagkairilingan kami before pandemic. Gari nag-reunion kami duman. So nagkapira mga close friends. Tabi sa probinsya kan Sorsogon. Sabi sa kuya kanto sa kuyang friend, di mga ako po ipagtaram sa radyo ha. Sige po. Magayon tabi so reunion mi duman sa Sorsogon.
Birthday niya eh. Birthday kansaro sa mga closest friends. Yan. Marami nga closest friend. Birthday. Happy birthday. Good afternoon po dyan sa probinsya kan sa Sorsogon City. Ba talaga pag ini kayang friend ko Ronald, kuha na ini. Sa Australia nag-star sa Canberra, Australia. Dumana siya nag-star. Magayon nun so arambugan me. Sabi sa kuya, pwede nga mag-overnight ka na po. Nangyay ko, pwede. Ready na nga po sa imong room. The best ko ta. Kundi sana akong gaguminda. Nagkaraga ko ta. Anyway, regards tabi, mga friends. Aha. Nakaugmahon man na sa mga long lost friends mo after 5 years, after 6 years na hiling mo. Magayon ang chirismisan. Anyway, sige po. Okay, sige po. Good afternoon. Ay mahiwagang tanog kita ngunyan. Mananaw kita ngunyan ki 100 pesos para po sa mahiwagang tanog. Yan, ha? Mananaw tabi kita ngunyan ki 100 pesos para po sa mahiwagang tanog. Puwerte ang barayli sir sa pakudalan habang iniba moros doton tapig bibrikan kan juwa yubagasa. Aram mo sa kurudalan, araw kayan magayon tabi na bayli. Ha? Dinaog, good afternoon hen. Grabe ang traffic sa Washington Patigugon. Dinaog so traffic sa Arimbay. Ano nangyayari tama traffic ka suba gubuda? Ano nangyayari ni? Natatabi may entrance examination sa protected area dyan sa entrance figayod. Entrance figayod. O sige po ta, hosayon tatabi yan. Mga tugang sa mga maabot na aldaw na mga concerns na yan. O di sige, tuloy-tuloy na kita. Good afternoon. Ano tabi ni Renz Luna? You know the roof. Kamusta na Renz Noy? Okay, jiggle. Kanso press konduman ka ni Congressman Pido na iling tagagari. Take shots. Pero dahil ka man nag-trim, dahil man lamang ika nagbawas, pero nagpugi ka. Close and light the roof. Pero nagpugi ka. Are? I'm on fire. I tell her, baby. Aha. Okay. Hello Renz. Relax lang, ha? Maray na hapon tabi sa imo. Okay? So may mga travel dyan, ingat-ingat po kamugabos, ha? Sige po, good afternoon sa mga taga Iriga City. Oy, good afternoon sa mga taga Iriga kay Charlotte ang pagpronounce. Charlotte. Yan, Charlotte Retuerma. Charlotte, good afternoon po daw. Nakikinig po kami sa Iriga City. Makusog po ang radyo midigdi sa Bulod. Alright. Sige, tabi, may mga listeners pa lang kita sa medyo may durus. Makusog ang signal tayo. Kaso bago, hala ko naman dyan sa Sorsogon, sa may bibingkahan. Hanggang sa sentro kang Legazpi, makusog din nagkukuan. Depo nag-fade ang signal kang DCGB. Ha? Makusugan sa tuya tabing signal duman kaya makaugmahon man ha papagalong palag mag-travel kang dek lamang kay kaoron adi naharayo dek na may distance ha napapagala ko. Okay sige po unan mahiwagang tanog 100 pesos tabi. Cause as the world turns, y'all. Ulit. Aber daw, sige daw. Dapat exact, ang pag-uko dapat eksakto ha. Yan, sige daw. Ano po ang satuyang mahiwagang tanog mga kapingki ngunya na pagkahapon i-text po sa 0928 magapod tabi sa 0928-777-5548 ukod ko po kutsara na pigtaktak sa tasa mali mali po ha? Good afternoon tabi Henry M. Okay tabi. Sige. Wala tabi kikwat. Wala ki. Ano nang luya kundi makudiningon niya na ha. Oy, ko lang po kita 15 minutes ha. 15 minutes lang. Buti na pigpokpok kang bala. Dapat po klarado tabi ang pag-ukod.
Dapat kalarado. Anong klaseng bote? Bote na pigtaktak ki pang vitamin as manok. Mali po. Pinukpok po na stainless sa bakal. Mali. Mali po. Sige daw. Mali po ang sa indong ano na kita, dali na, walang kita ki 15 minutes tabi. Alam mo nga, dapat specified o specific ang simbag. Bako na basta ka sa nama, ano yan, basta ka sa nama simbag kung ano. Klarado tabi, nganing ayos ang sa tuyang load. 100 pesos yan ha. Bote kang alak na pigpokpok kang bala. Anong klaseng bote kay alak, tabi? O inaharani ko na sa katotohanan ini. Harani po sa katotohanan ini. Sige daw. O, ini pwede ko nang padalain ki 50 pesos na load. Ining ko na ini. O. Tumbler na pigpokpok kising-sing, sala. Plangganang aluminium tapos may mga kaag na hugasan. Tinukaan kimanok. O ni po. Pwede na, 50 pesos na ini. Naload na ini, pitcher glass na pigpukpok ang wooden spoon. Mali. Ito. Tumbler na stainless na pigpukpok yung ballpen. Mali po. Unan, haraniho na simbag tabi. Ay na ito. Pwede ko na. Tawanta ka na po, okay, 50 pesos. Ha? Bote. Ay na nga nito. Bote. Ay na nga nito. So, nawara lugod. Ay na ito. So, simbag niya. Nawara lugod tabi stick na pigtaktak sa bote. Yun aranin na ito eh. Bote kang alak na pigpukpok kang bala. Bako man tabi siya actually bala. Sige daw. 50 pesos pwede na ini. Alam ko surat ko sungara na padaran ko na ini ki 50 pesos na load tabi na ano ini na listener tang ini. Pwede na ini. Napasensya na ini. Lat na surat mo na ha. Isurat 0985 580 33 yan 50 pesos. Ayun na. Salapan simbag niya eh. Buti kang MP or G na pigpukpok stick. Mali. Buti kang alak na pigpukpok ballpen. Mali. Bote po kialak na sala. Kutsara sa mali po. Dapat eksakto ang simbag. Bote kan MP light na pigpokpok ki wooden spoon. Mali. Ano daw. Sige daw ini. Hello. Hello. Good afternoon po. Good afternoon. Good afternoon po. Igo po ko ta ko kay paukod sa imo. Tapos unta mo na ini. Pwede? Masakit. Ano? Masakiton? Oo, di ko na ano. Di alam ko na. Di ikan mapaukod. Iyo. Iyo. Si Sir Mapremyo. Itaram ko na. Si Sir mapaukod. Ako nga ni Ika. Itaram ko sa imo. Okay. Alat. Si Sir Mapremyo. Ika ma. Latusun takang salbatana ka na. Pangyari si mo. Di. Sige. Alam ko na. Alat. Itara mo daw. Ayaw ko daw ko ta. Ayun na. Itara mo. Anong sip? Ano na po? Ayun na. Igo daki nagtambay na tulong. If there mo sabi. Di nga ni. Itara mo muna. So hapot. Istorya mo muna. Sige. May tulong babae yung nagtambay sa tindahan. Okay. May uminaging lalaki. Oo. Inapod ka sarong babae, so lalaki. Oo. Sabi kang babae, Mari. Sa simbag kang lalaki, ano? Ano? Mari da, sabi kang babae. Ano simbag kang lalaki? Ano? Ano? Oo, ngunyan. Anapot. Si Sen, pangarang kang lalaking ito. So, naghapot? So lalaki. Klaronta. May tulong lalaking nagkatambay sa tindahan. Dahil, tulong babae. Tulong babae. Nagkatambay sa tindahan. Tulong babae, nakatambay sa tindahan. May uminaging sarong lalaki. May nag-aging sarong lalaki. Sabi kang sarong babae, Mari. Mari. Ang sabi kang lalaki, ano? Anapot. Ano ang pangarang kang lalaking ito? May pangaran siya? Alam ko na. Anong pangaran?
Off the air ka na po. Anong pangaran? Gari madali yun man. Latoson ta ka. Gari madali yun man yan. Gari madali yun man. Gari abunaran ng abuton ta ka yan. Ah? Ay, salbatan na ka ko itong singit mo dyan, ha? O, sige. Sige, patulan ta ka. Patulan ta kayo. Okay, sige daw. Patulan pa. Sige, patulan ta ka. Patulan ko ini. Maski gari, medyo corny. At ko na, tapuson ta mo na ining sa arog kay ni, ang tanog po, arog kay ni. O, basahan ko una, ha? Buti, pigpokpok, tinidor, mali. Pangaran kang lalaki, ako na nadiskuido tolos. Nadiskuido tolos, oh. At ay bigtutulam ko sa imo, kadurat. Nadiskuido tolos, oh. Nadali tolos. Alam ko na, 0919 82 83 573. Oh, ludan ko ni 50 50 man sa imo tabi. Sinabi na. Oh, ang ngaran da Ronald kan baba kan lalaki. Ano, Jerome, anong ngaran kan lalaki sa eling mo? I-type mo do digdi. Anong ngaran? Na? Oh, nadali tulos kang parao ko do. Oh. Ang ngaran niya kang lalaki, anong hiling pare pare latasunta ka dyan. Ang ngaran na kang lalaki, Mariano. Awin da. O, bako nadali kita ni Manong Ed na Avila. Si Manong Ed pala na Avila ini. Ang ngaran ngayon may kang lalaki, Mariano. Mari, sabi na kang lalaki, ano? Anong ngaran? Mariano. Latosunta ka dyan manay na. Napasubo lamang kita gising 50 pesos ko niyan. Oh. Syara, di na kitang panglo dyan na, di wala na kita. Di na kita, ano, talinod muna, ano, wala na. O, sige. Ano, wala, pait mo yan. Bako nadali tulos kita kay Mariano. Abunado na naman kita ka ini. Nalaban na ini. Alat ko na, tabaka, may nakakuha na. Uni po ang tanog, buti, alat ko na, ha? Alat ko na. Tinidor pinupuk, gin, mali po, mali, amigo, mali. Mali, alat ko na. O, rin ko na mag-text na, nagkakabirilot ako. Busing, buti binitay sa kapinupok, sala. Nadali kita ni Ed na Avila. Alat tabi Manong Ed, ansay mong load taludan ko to da. Mariano ngayon, ay, nainutan kayo maninutan ni Manong Ed. Buti kan Jin, mali po. Mali. Hello? Hello. Ah. Long neck. Ano po? Ng wooden stick. Ano po? Long neck. Pinupok ng wooden stick. Ano pong long neck, sir? Pinupok ng wooden stick. Sala po, sir. Mabay. Dapat nga deklarado ta. Ibang tanog kang long neck na dahing laog buda sumay laog. Bako yung Ronald. Magkipang tanog po kaan. Gusto mo tawan ta ka mong sampul ko anong pinatanog ko? Ha? Yan baga naman, Jerome, sa lamis ako, Jerome. Aling mo ito, Jerome. Bata inamunta ko tayo. Ay, nako. Ayun na. Wala kinaka-disquit. Wala. Mali. Tubo sa street light. Mali. Buting lapad. Mali talaga. Wala. O niya. Kwaito, Jerome na yan naman sa lamesa ko. Ay, kundi, mahiling sobran dali. Mahiling sobran. Ang tama pong simbag uning. Buti ki alak na bata rin sa advertisement ini. May laog po na alak na long neck, pinitik. Pitik po ito. Bako ito stick. Pitik tabi, pigpitik. Pigpitik tabi ito. Ito tabi ang tanog, ha? Bote kan alak na long neck na pigpitik. May laog tabi, ha? May laog tabi. Ito tabi ang tamang tanog. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Good afternoon po. Ay, Nakuha ko pa sa number mo. ano ang code mo? Buti nga ning alak Na? na may laog.
Tapos, Tapos, pipitik po yun sa sa lawas. masala. Ala? Bye-bye. Sinabi na. Tinaram na. Dahil pananggan na ko Tinaram ko na sutabang simbang na mga sarawayon ka mo. Tinaram ko na tabi. Dahil pananggan na ko Yun na. Ayaw tabi ito O di. Manong Ed, alat-alatan mo tabi so 50 pesos mong load 0919-8283-57 blah blah blah. Buda, so 0985-580-3359. Yan, okay. Hello? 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 Good afternoon. Tapos. Good afternoon, Henry M. Aram ko na sa may birthday pigdumon mo sa Sursugon. Paano mo naaraman? Tabi. Paano mo naaraman? Paano mo tabi naaraman? Sige, tama ka. Salbatana, may nakaisi. May nakaisi. Okay. Okay. Iyo, totoo po. Nagduman ako sa iya Mga kuwan ko ito, very close friend ko siya. Nagduman pa ako sa ito, birthday niya. Pira kaming bisita, pito. Iba man ito birthday. Pito ang bisita niya. Kuwan man sana, mga close friends. Okay, sige. Okay na? O, sige po. Buti midbid ito ni Jen. Na din naman kung nag-birthday. Midbid mo, Jen, ito. Midbid mo Di naman, midbid mo ito sa naman ko. Bakit, yung kaklase mo ganyan sa UST. Ako ay nas ka ito. So, magayon nun ba ka? Kaya lang, baka iba man nasa isip ni Jenny. Buti ki alak na pigpukpuk, kichaps, sinabi ng iyo, ng Jerbailon. Nabasa mo pa sa nangayapa, no? Di ba? Alright, sige po. Alright, okay na? Nagsagrat ang alunan ko. Nakano akong malipot dumangay sa. Nakano akong malipot Matad akong nagapara. Alright, sandali. Sir, pwede po pahagad ki 10 pesos na load. Tatalawin ko pong malaking utang na loob. Grabe yung pag-consin sa kani. Hello? Hello? Buti ni sir na Pilipin. Tinaram ko na po sa simbag. Tinaram ko na po. Bye-bye. Alat ko na. Naghagad ini ki. Pwede po makahagad 10 pesos. Ay pangyayari man sa maoraro. 0935 124 78. O, sige. Paludang ko dumang kay Kwan. Paludang ko dumang kay sa barkada ko dyan sa baba. Sige, okay? O, sige po. Okay na kita? O, bueno. Sabi kan texter Lahat ko na. Good afternoon po, Henry M. Good afternoon po, Henry M. Nakipagrelasyon po ako sa Salbatana. Pagkaapon-apon na naman. Yun na naman at dumantango niya na apo. Love story sa Pinky on. Nakipagrelasyon po ako sa aking kumpadre. Pinatulan mo si padi mo. Sarawayon kang Salbatana ka. Nakipagrelasyon po sa aking kumpadre kasi po matagal na siyang patay ang asawa. Ako po ay patay na. Pareho na pala nagadan so agum nindo. Pareho na pala nagadan so agum nindo. Ang problema ko ngayon kasi ayaw ng mga anak ko na ako ay mag-asawang muli. Paano kaya nagkakaintindihan po kami ni Padi? May mga pagkakataon na nagsasama na kami sa isang lugar na kami lang dalawa. Maedad na po kami. 67 po siya at ako ay 59. Gari matangla yun
paran so 67, buda 59. Anong abutan mo kaan? Gari grami naman ini. Manong Ed. Garo kay po naman kay ini ki ano ini garo haloy ka naman kang kita tais. Ano po ang gagawin ko? Nailing mo na, mas gurang ka sa kuya. Gagar ka sa ki-advise sa kuya na na-imagine Oy. Na-imagine mo pag ang sarong 59 years old na babae, nag-ibahan sa sarong kwarto, kasabay ang 67 years old na lalaki? Na-imagine nindo ang kamugtakan? Awinda. Patawal-tawala kita. Patawadon kita kay mga nagkaberita na binditadong kalag sa matanag. Ako sa hiling ko gayon. Gari companionship naman sa nang ibahanin ng duwa tabi manay. Companionship gayon. Sa totoo lang, arog man ako kayan. Nakikifriend ako sa mga tao na magayon kauron, nakikibago. Gusto ko sana mag-ulok. Gusto ko lang mag-relax, di ba? Tayo ba man kaya na ang carry ba mo so ago mo? Ay napangyari sa maabaka. Ano sa iling mo tabi manong Jerbailon? Di ba? Ano galing mo manong Ate Sara? Ay, niyon si Ate Sara. Siya babae dyan. Ate Sara, mari Ate Sara digdi. Oy. Pariya daw si Ate Sara, noy. Pariya sa Ate Sara. Aga na taki opinion sa. Doy na katabi Ate Sara. Imagine mo. Sige ngayon, noy ulok. Magurang ka man ngayon sa rawayan ka. Ay, ulokon si Manay Helma nasagin. Uy, nahiling ko tabi kamong duwa sa Ayala sa Gaisano ka sa agong duwa. Ulo kun nga sikid kang matanglayo na. Ate Sara, maray na hapon tabi. Good afternoon po. Imagine mo kung mag-ibahan ang 59 years old, buda 67 years old na lalaki babae. Kumusta? Pa nag-ibahan sila sa sarong lugar, sa sarong kwarto, sarong intimate moment kan duwa. Kumusta? Ano daw ang selling mo? Garong matanglayon. Joke lang. Natakot maki pa ba ko matanglay? Siguro makusog-kusog pa man ka ng tuhod. Aray ko. Kulog naman dagars. Kung naki pa ba ko matanglay eh? Siyempre, yung mga buto baga mga makusog pa? Pagkagibang ka mong doa eh? Aba, gari okay pa man. Gari, dahil kasi butong kikakawi ka kan turos kang buradol. Magmunda kong nga hapon. Awinda. O ano, nasabutan mo sa problema kan binasa ko? Latusong kong salbata. Diyos ko mali ka misis man na. 57 ka na. Saan mo ka pamahagad ka advice na mas gurang ka sa ko? Matanglayo naman talaga yun eh. Ay, gari. Matanglayo. Alam mo, lalaki 67. Yeah. Babae 50s. Pero sulat babae 59. 59. 67 so lalaki. Kumusta ka na kaayan? Karimalan ito. Hinda. Salbatan ang pangyari sa maalat ko. Pag nag-text giraray. Sabi niya, maray man mag-ibahan ang parehas na gurang serhen, ta naga-share sindaki pagtumar kila sertata. Sabi niya, hoy, magurang ka manoy, pigpara ulokan mo ako kan text ko si imo, totoo tabi iyan. Ang problema ko tabi, sa mga aki ko tahabo magpagom ako, ay okay po, sorry. Awin na. Sabi niya, sige nga ulok, magurang ka man. Nagrula naman kita kan. Okay man tabi yan, basta on a platonic level ang relationship. Kung ano ito?
Sa physical, okay man. Basta ka mo lang nakaaram. Makaulok ba gabi na? Joker, makaulok kung baga na kamong doon, maedad na eh. Tapos nag-ibahan kamong doon, dahil kinangyayari, ganun mag-ulok ka na sa kamong na magkaaga. Na-imagine mo na eh? Ikaw edad mo? Secret. Secret. 16. 16. Pero maedad ka, mabot talaga sa punto na, so lalaki, minaulok na sana. Pag maedad na baga, minaulok na, ano nang tama na nga, matang layo na. Ay, anong advice mo duman? Malay mo naman, bako man ito yung gusto ninda. Malay mo gusto ninda kaulay lang, yung makaka-relate sinda sa kada saro. Hello? Bibi, Magaganda. sige mo ano ulo. Bigay mo din kumiguso. Nga ba? Tama na. Matanglayo na. Bibi, Tinara plus lang na kumata. Malipot na bigli. Hello? okay man tabi yan. Ano? Okay man yan, basta nakapuli din tando ha. Salmatan na ka. Ay, Miguel, pero edad mo. Sa totoo lang. So, edad. Ang lalaki ba Miguel? Pag-abot ki 60? Aha. Nadidipisilan na yan. Hindi ako niwala dyan. Utik, utik. Putik yan. Utik, garoyo. Gari tama ka man. Depende yung partner mo. Iyo. Di ba? Tako ng part mo, gari pareho ka mong edad. Gari talagang luluyahon ka. Nasa abilidad man yan eh. Tama ka man. Okay. Matoya. Agree. Maabot ka man dyan. Bye-bye. Awinda. May naman akong tubig na eh. Advice na si Manay. Isinay ka ng taranta ba akong tubig? Advice na. Si sila, nyo sa mabaway na yun sa room ta. Si Ma'am Jen. Si Jenny Boda, si Miss Nicole. Nicole. Advice na muna ini si Manay. Sige na. Advice na. Anong tigagad niya? Kurol amang sa tubig. Siya? Tigabawalan siya ng mga anak niya? Ang problema niya, taso aki niya, habo na siyang magpagumpa. Bako bang palanduman? So nag-iba na sinang duwa na apirme. Di man kitang pagkilabot ka ito pala, nag-ulok sana ako. Siguro nakainom mo ito kikuhan. Baka nakainom apod gani. So, kung baga, ano sabi, ganito Ronald, speak, ha? Baka pala to, saan tagasal mata na kawaras daw ka-advertisement yan? Ba't dek advertisement sa toan? Nakainom kiso, o ito bagang pag maluyaluy nga, pag nagkaparabawas-bawas ka? Awin na? Advice na be? Teka, aki-aki ka pa sa kuya. Tina? Para sa ko, VP, dapat sunodon niya na lang yung mga akit niya. Malay mo, gusto siya makaiba sa mga natitirang taon niya dito sa Earth. Siyempre, baga, makulugman para sa mga, sa mga akit niya na palitan si Papa Ninda. Oo. Na. Para sa akin yun. Okay. Oo. Kadakol ng comment, mga comment daw Liglio. Pa-shoutout po sa mga taga Mangga, sa mga taga Salvacion Pulangi, from Abanyo, Charlie Ibarreta. Sabi ni Charlie Abanyo, Hana Gol de Amor, good afternoon. Joseph Nares, magayon kay Basyati Sara, taaki pa. Galing mo na naman na, lalaki naman na. Sabihin, mang programang ini, dapat may aking carry ba? Mana? Si Sara, 21 ini. Nangulo ka. Bahala ka, baby. Magayunon kay, nailing mo na, Tangway Nancy, pa-shoutout po sa mga taga-Sipi Daragal Bay, Rodel Maharalino, from San Rafael, Bulacan, maray na hapon, tabi Marie Clavo. Pinmidang nakantabay ini makaulukon ngayon, kamugtakan mo ngayon hapon. Hello? Hello. Po? Ano kan babayi, sunodon niya na sana sa mga haki niya. Bako yan ang problema ko si mo. Stoy.
Ang Ano problema ba kasi mo na hapon tulo niya? sa hapot mo. Ha? Dapat nag-abunar tulos kitang sarawayon ka. Ulok pa. Oh. Ulok ang katab. Kulitong kansingit mo dyan. Tuwid ka, mga mag-abunar. Ano? Advice? Oh. Sunod niya sa mga akin niya. Tano pa man nanapon niya? Ha? Pinagaya na sugabos. Grabe, gatol. Sige. Parang bulungkaan, antihistamine. Pag guminatol, inumin ka antihistamine. Langatong. Lang. Bye-bye. Ang magagong kaya ni, ang mga maedad na, ang gusto kan, bako man talagang intimate moment, ang gusto kan, mga Kausap. companionship, Mm. gusto linda na maging may kauron. Pag nag-edad ng tao, gusto ka na may mga kauron. Yes. Araw ka yan. Yan naman iyan talaga. Iyan, gari ang kantakan. So, maala-ala mo kaya. Di naman. Ngunyan, balik kita naman sa problema niya. Basahon mo yung mga commenting diyo. Basahon mo. Marasawan mo. Manay, kung so aki mo, habo ka ng magpaagom, dahil ka na magpirit. Takon habo na iyan magpaagom mga aki, dahil ka na ipapaagom kan mga aki mo, dakula mo problema yan, pagkasaruan mo ang lalaki. Now, ang advice ko sa mo, arog na lang kayo ni. Kung habo kan mga aki mo, pa-date-date na lang kamong duwa. Baka, pa-date-date na lang kamo. Anyway, magsini kamong duwa, senior citizen, may bawas sa Legazpi. May discount. Libre. Libre ang sini. Di ba, Ronald, may libre ang senior citizen sa Legazpi sini? Oh. Pag sini ka mong duwa, ay ka, may bayad ka, ta 50, 59 para. 59 ka pa sa may bayad. So, ago mo, libre. Oh. Ang ibon nito, mag-date-date na lang ka mo, ngaya 2 times a week, 3 times a week, maglakaw-lakaw ka mo dyan sa mall, lakaw-lakaw ka mo sa embarkadero. Hindi ko aram punta ka sa inyo ng texter ta. Arog na lang po kayan. As a friend. Siguro, mas maray na paminsan-minsan ka mo nagilingan. Tapag paminsan-minsan ka mo nagibahan, paminsan-minsan ka mo nagilingan, mas sweet. Ate Shara. Mm. Kumpara sa oral daw ka mong ibahan. Oh, Di ba? tama. Kaya mo, oral daw ka mong ibahan, bako magayon. Every other day, o every once a week, 2 times a week, arog po kanan dapat nagari magayon na pag-ibahan ta. Mamimiss nino ang lambang saro. Mm. Tama. Di pag para isipon, kaya lang, ang bibaman, gusto sa pirming kay riba oral daw. Di kaya yan. Tama? Opo. Nagising baga sa nag-isip kang maraya. Di man. Di ba? Mm-mm. Iya po, o yan tabi ang opinion kan caller tang saro, opinion ni Shara na kung nabukan aki, di magpirit. Tamo niya ng mga panahon, ang kalaban mo na kan, so aki mo, naman nga si May, kung pagurang nga, sa ka Opo. kung pagurang nga, sa ka nga nagginatol, ano, mas maray na sunod na. Pero, di ba siguro maraot na ang sendong pag-ibahan, buda kaya na boyfriend mo na 67. 67, ipagpadagos nindo. Tayanan sa inyong kaugmahan, maglakaw-lakaw ka mo, sinisini ka mo, magkaon-kaon ka mo, let it be. Tapos suro holdingan sa ngaya ka mo, palawag ka mo sa konsay na sinihan, arog naman sa nagkayan. Anyway, dahil naman na yan, hanggang man sa nagkamong luwa sa istorya. Paminsan, ang nagdadagit ka, panga naman sana. Panga? Panga, pagdagit ka. Paminsan, ang nagtatagas ka, ang legs naman sana. Paghalang ka ang uric acid mo. Pag-arthritis na. May arthritis, di ba? O, ano? May nabasa ka dyan? Opo. Ano da? Pa-shout out da. Apa siya ta? Di kang nagkabaro. Nanong kabara sa baga ko dyan na iba. May hapot baga dyan para si mo. Ano da? Ano lang. Kuya Hen, yung lalaki, kung kailan naging senior na ng babae pa, nakatatlo pang ang anak, kita mo yan, Kuya Henry, magatol na. Ay, dahil po, pareho po sindang balo. Pareho pong gadanan agom ninda. Pareho sindang balo. Okay? Widow and widower. Tama?
Mamasyar sinda sa sementeryo, mag-agan sindang tawad sa dating agom ninda. Henry, taraman mo tabi iya na magbakal kikatol. Nataman. Para da sinapagnamukon pag sinda na silang duwa. Ako Henry, ha. Ako Henry, 62 na. Timing lang yan. Igwa pa man, ay salbatana. Minsan estimate na lang. Abuton mo man yan na sitwasyon. Grabe, pigkwan o ka ini. Inda, utek, tabi. Dapat hanapan mo ki-advices ang mga gurang naman. Dayon na po, nagapod na sa babae na may edad na. I-try mo man VPN pag edad mo, senior, para dahi ka magparaulok, maraman mo. Okay na, unin na. Salamat, iyo pang nasa isip ko, Henry M. Nagiulok man ako sa imo. Totoo talaga ang pigtara mo na matanglay. Naghihilingan na sa nakaming duwa. Sinabi na, cute mag-smile si Ate Shara. Nagiling ako sa... Naling mo. Sabi ng sa radyo sana magdagog. Naglipat ka na naman sa TV. Hindi man na. Cute ka, Dabi. Thank you po. May nabasa ka dyan ng mga comment? Opo. Ano sa nagkabarasa mo? May BF na po ba si Ate Shara? Ano da? Ano po inyong BF? Best friend? Best friend. Ah. Kung may best friend ka na da. Meron po ako, Kuya Joseph, Oh. na best friend. Best friend? Oo. Na. Ako na ko bighapot kung may GF na ako. Di ka nagapot dyan? Wala. Wala, no? Di ka nagapot sa kung may girlfriend ako. Ade? Wala, baby. Wala man. O, sige. Ano pa? Ano pa ikaw, Dek? Yun po. Cool. O, sige. Makayong ka, Dani. Thank you po. Naray, mareda ka. Ako talaga. Yung habang naghaloy, nagkukuwang ka mananggan. Pero unti Habang naghaloy, nagkakuwang ka, nagalangkaw. basta, nagkakuwang na ganun eh. Nagkamatarap. Tama kapag may sinug ako sa'yo, hindi mo nag-iboom. O sige, thank you ha. Thank you. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing bog mga tay, kay puan po nasabayan ng protection Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule, ang Liver-Aid Silimarin Capsule, para po sa salud as in protection kang atay. Dapat, ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mga tugang may ang Silimarin kang Liver-Aid sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa lalo na pag-inom kang Liver-Aid. Pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para sa baskog na atay. Dapat po kayan Henry, kung maagom pa si 59, dapat agom niya suhubin-hubin pa kisa 67 na sarong taon na sa nanghug. Ayun na sa ito. Magko-commercial muna tayo, mga kapingki. Magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash. 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian.
ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningagan sana magsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oo. Anong apelyido niya? Barquilla? O sige, tayo patol ko ngunyan dyan. Diyan ka mo sa regional center, edi? Ade, balik. Kasi ipawalat naman. Ipakatun ko na lang dyan. May oo. MP3 format, oo. O, sige. Ay, ipahanap ta kalagod. Sige, ipahanap ta kayo. Okay, sige. Thank you. Okay. Sorry po. Sorry, taaraman sa nanindo na habang nag-commercial, nagninegosyo. Alright, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadala kan sobrang panginom, ninala ko pagkaonin taba, tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, mga tugang sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Magkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay.
Dawagan ni Ronald na text Ronald, dawagan mo Ronald, sabi niya, "Good afternoon po, Sir Hen. Nahiling ka daw ni Mama dyan sa Ayala Kasuhapon. Sabi ni Mama, crush ko si Henry M. Si Papa kaya limang taon naman nagadan. Nailing mo ng gibo-gibo mo yan. Ipapa daw mo kay Mama mo, latosuntak kang sarawayon ka na. Nataso ina. Mas marikon so aki. So if you really love me, come on and let it show. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause all my love, you can depend. Salamat po kung sino pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programa niya tong Morning Hirit. Ini pang lalaking hindi inuumaga, mantinido, tabi. Goodbye, good afternoon, I love you all, mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea